Welcome back mga ka-studio. Today's episode is Sutokil Mukbang. Naganda po kami ng sinugba nga isda or inihaw. Mayroon ding kinilaw. Tapos tinulang ulo ng isda. Ito din po yung sausawa namin at rice. Ganda din kami ng fried na saging. Ito po yung sabaw ng tinula mga kasudyo. Yan, bago tayo mag-start, pray muna. Lead ni Sax. Well, God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, and protection. Amen. Yan, kainan na po sa hindi pa kumakain dyan. Tara po. Kama. Kain na. Kain na. Yung ulo sa'yo. Ayun, ulo. Ayun. Yung mata. Akin ang mata. Akin ang mata. Ipadapin sa nato atong saging. Yan, ang laki nito mga Akin studio. ang mata. Wait. Uyo, ma'am. Thank you. Ayan, ang mata. Asa? Asa? Wow, that's a very big eyes. This is a very big eye. Eyeball. Kain na po. Yung isda na ginamit namin sa kinilaw is Blue Marlin. Kain. Sarap ng sabaw. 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 Sinog ba, pe? Naman? Sinog ba? Kanin. Kainin mo na to. Mata. Let's back to the counter. Kinilaw. Wow. Wow, that's a very big eye. Wow. Yan, meron sili oh. Sarap po. Mata. Sarap man to. Mahilig talaga sa mata. Yung isda na ginamit sa tinula is mamsa. Thumbs up. Ang sasarap ng isda na ito. Sabaw, di ka?
Nice ba? Ano ka ng rice, be? Ang ganda. This one. What's that? Hmm? What's that? What's that? Part ni sa mata. Hmm? Part sa ulo. Ulo? Mm-mm. Ang mata na yung ulo ba? Mm. Laki ng sinugba oh. Sabaw sa. Kanin. Sabaw nila. Yun na eh. Bantay mo sa bukog. Bantay sa bukog. Naman ni bukog. Wala yung bukog yun mo. Bukog ako at tanan. Ah. Yan, laki oh. Wow! That's a very big. Dito ko lagay mo. That's a very big fish. You've got there. Yan po, laki na. Ano ang Tagalog yung unod mo? Laman? Naman. Ano? Ambos na yung mata. Unod. Dalawa yung mata mo. Dalawa? Dalawa lang. Sabaw. Aw. Yan, dami pa po. Dami pa Unan po. kita. Wow. That's a very big fish. Very big fish. Why did you catch a very big fish? Wow. Thank you. You catch that? No, I buy this. I thought you would catch a very big fish, excuse like me a po. shark. Like a very big shark. Let's see. Like that. Yan. Let's see. See yan, Mang. Ang dami nito. Kaya mo yan, ubusin. Not kuya ko ah. Hindi ra. Baka dito. Tambo? Tambo. May mga gaway-gami ka din. Ang dami mo na. Black. Kami ayak.
Bantay bukog. Nami no. Ano ni bukog? Ay gamay oh. Dami pala itong hinanda natin, no? That's a very big shark. Kanon po. What though? No, sit down. Yeah. Sa'yo. Diba? Sit down siya. Nakakaon size. Asa na sa sausawan. Mm. Dire. Asa? Hmm? Sira magsawsaw. Sukal toyo ni. Sukal tayo. Mm. Sira masawsaw. Mm. Kain ka. Tara siya kami. Dito na part. Pait na yan. Mga dede pait. Hindi. Pait sa'yo. Huwag mo kainin yung maitim. Dire la. Hmm. Dire. Yan, wala na po yan. Ay, naapa mga good mata. Iyon ang mata na kay sa sinugba na. Sindog ba? No. Kukum. Hmm? Kukum. Tinuwam ni Dimi sa gugkog. Yung ibot ko na pala black ko. Akala yung black. Ito o tambok. Tabok nga. Sarap ng kinilaw. Naubos ko na lahat mo. Mm. Shoutout muna tayo mga studio. Si Sax muna. Shoutout kay Ate Lynn Bansiroy. Shoutout kay Ate Janice Maritan. Ayan po na. Tapos ito pong shoutout ko, mayroon silang masariling channel mga studio. Ito tayo una kay Norms Vlog. Kaibigan ko to, nagbumukbang na din siya ngayon. Nasa Korea siya ngayon. Support din natin mga studio. Next is Trixie Marie Francisco from Valenzuela. Shoutout din kay Tropang Mike, Mask Eater TV. June Pig, Savion Hilario. Bibi Loves Mary, Placental GT. Family Staff, yeah. Jinetsky Yam. My Bibi Dolls from Canada. Ecoms Gaming. At Sarah Jacobson from Denmark. Tapos itong last shoutout namin, wala tong mga channel mga studio pero dito siya nag-support. Shoutout sa kaibigan ko si Julien Boris. Nathaniel Gamaya at kay Aya. Hello. Shoutout Janice Maritan at Jima/Gigi. Jennifer Oteda. Joshua Disina at sa mga kabulmates niya. Jemary Primasio at sa kaibigan niya na si paring Glenn Fernandez. Margie Lil, Ali Chris Gonzaga from Cebu, Balamban. Cookie Sinarillos, Chloe Vizcaino at Jake from Butuan City. X Gaming, Nathaniel Molina from Ilocos Norte and family. Randel Villar from Bacoor City.
Genevieve Penaflor, Dibelin Alejandro from Riyadh, KSA. Manilyn Sarmiento from Marinduque, Patricia Di Galicia. Raymark Rojas from Cebu, Funny Videos. Unin Guapo, Carlos Joaquin Caliboso. Samia Dipads Cutie Girl from Singapore, Brett Polgado. Ava Bailon at sa asawa niya at mga anak na sina Jigs Bailon, Mako, and Lance. Creamstick taga Jinsan. Chubby Tintin from Dubai, Marcelino Centino at sa family Centino from Spain. Jeneline Pustanis at sa Cardinio and Kulipat family from Barangay San Antonio, Makati City. Junri Gallego. Ria Mantil at Bebski Roldan from Makkah, Saudi Arabia. Jacob Flores. Filomena Velasco at sa buong Villanueva family sa Tanawan City, Batangas. John Bunay from Phoenix, Arizona. EB at sa Kabuyaw Mabuhay Homes, Laguna. Milfred Abubo, taga Butuan City. Baby Biglas. Karel Ronquillo. Jemuel Perez from Taysan, Batangas. John Michael Alano at sa buong Manili family. Milfred Abubu Eugene Muncada from Taiwan. at John Lorenzo Godinez. Ayan na po lahat yung shoutout mga ka-studio. Medyo madami po talaga. Pasensya na po kayo ha. Hope na nag-enjoy kayo sa mukbang na ito. Naubos po namin lahat ng mga pagkain. Ayan po, ang sarap po kapag sutokil, no?